First Sunday of 2024, mga kabugtuan. How was your first week of 2024? Kumusta? Masaya ba ang unang linggo ng bagong taon? Guti lang nag-amen. Or bangin na stress ka dayon pagbalik mo sa work? May naka-stress ba dayon na iyo mo? Or bangin astaya na mga kabugtuan, nagkikinaon ka lagi hap. May after effect labagyap ang pagkaon. Diri lagyap na ubos ang pagkaon na iyo ref. Kasi you know what mga bugto, I have this one co-teacher nga sige lagyapan niya dara pagkaon ng pagbalik namo na niya. Han Wednesday, han Thursday, dila ako maaraman Friday kay umabsent na ako. Absent kasi akong Friday direct maaram kung nagdara pa hiya. Wednesday nagdara hiya mango float, mga pinaasam-asam ng lahat. Pagka Thursday, nagdara naman na yema cake. Ay, iba talaga. Di na ubus, may storage adahira. Pero okay la, di ba? Okay la niya mga dara mango float o dir pat malain. Di ba? Yema cake. Ang kore na kung gindara niya, kutsinta. Di ba? Nagbubura ba? Itom na iton kanan ko niyan. Ang kanan lubi. Di ba? O dir gani, yagindara moron. Ta. Di ba? Bandir na tiyan nagkuhan, di na yan naglalawin, nagtuturo na itong laway. Ano? So, you know, siguro mga bugto, waray mo na dayan na, di rin man siguro kita maabot yan na point nga may sugad pa kita yun eh. No, nadaray niya. 2024. Welcome. Welcome to 2024. Waray man siguro sugad yun bugto nga senaryo yan ha iyo. Para yan. Nakikita ko lang ng mga pictures, nakakatawa ako. Grabe ng pagprolonghan mga foods. Or sugad hini. Come on, i-feel nato na New Year. Kay first Sunday. You know what mga bugto? Since nag-i-restorya naman lang kita about food, about pagkaon. May dako ipapakita ha iyo. I don't know if you are familiar with this one. And I don't know kung nakaon ka mo hini. Maram ka mo mga bugto, familiar ka mo han tamuso. Okay, ano ka nalingim sapit? Diba ang tamuso? Sugad ko rin iya postura. Man. Siya tiya tamuso. So, according ha akong mga gimpakianhan, kapag gudti ko no, ang tawag tamuso. Ngan, may dalawa tinidoro dagko. Han ako nabasa, crowfish, tapos may crawdadlaw, tapos may crayfish. Iba-iba dependihan lugar. Okay? So, inihiya. So, hadjisi ka soho, may dangad to mga lugar nga nan nga ngaon ini. Pero, ang mga taga din hiya sama, mga taga din dikat balugan, maging pakianan kasi ako kung nakaon nira. At particularly, inihiya nga tamuso. Diri ko nira, diri good man ko na ito makaon. So, we don't know. Depende siguro niya habitat, kung malimpyo or kung diri. Tapos, asyan hiya pag nagtitikadag ko na. Oh, di ba, naudad na hiya. Grabe na niya pag-udad. Man, so actually, nakakaon talaga hiya. Okay? So, you know what? May dahira pagkakaiba-iba, especially when it comes to hanira habitat, hanira ginuokyan. Kasi ini nga durudag ko, dito yung hira na ako, mga higluag nga mga ocean. So, dito. Adi naman mga good dito, mga salug-salug latira. Ito na mga tamo. So makikita niyo bagan may dahiya pagkapasayan nga may pagkakaras. Ano? Karas, alimango, masago, karas. Zero ng balay. So, ansya tiya. Now, there is a fact about them. Maram ka mga bugto, from time to time, they have to leave their shells in order to grow. Ang ira ungod nga shell, kailangan ito nira bayaan para mag-grow. Kung nakita niyo yon, iya shell, magawas ito dida. Kailangan nira gumawas itong era shell from time to time. They need the shell to protect them, okay? From being torn out para di rira magburoblag. Yet, when they grow, the old shell must be abandoned. Pag dako na hira, kailangan nag-abandon na nira old nga shell. If they did not abandon it, the old shell would soon become prison. So, pwede ikamatay nira kay mapipreso hira. Ngan, ang tricky part din mga kabugtuan is, ang brief period of time, paggawas nira han shell, nga ng pagbuuhan bago. Asya itong pinaka-crucial nga part era. Kaya ano, because, amo ito one time, nga kundiin,
vulnerable hiradoro. Kasi pag matanggal ang shell haira, pwede hira himuon or maging part han food chain han kaisdaan. So pwede hira kaunon. Han amo itong time nga, madali hira madara, tipakadto han mga corals, or tipakadto han mga no, mga kadahunan, hadagat. Anong term ito? So, so that is the most vulnerable time for them. So, that is terribly a vulnerable period for them. So, ang tawag ito ngayon na iya is lobsters, kumbaga English. Okay? Lobsters. So, kaya ano, vulnerable ito? Again, una, madali hira madarhan currents. Okay? Very good protector, nagpo-protect ang ira lawas, di ba? Nga mga corals, mga kelps. Ngan, ang mga fish, pwede hira kaunon. You know what mga bugto? We are like the lobsters. We are like ito ay ira. Mga tamuso. Mga tamuso. Singa na mo sapit bugto, baga kat tamuso. Tapos agree ikaw, agree. Kaya ano parehas kita ira bugto? Because in order to grow completely, we must sometimes shed our shells. Ang aton shells, amin ito naton structures, amin ito naton frameworks, meaning amin ito mga situations nga nakasanayan na naton. Sometimes we have to abandon all of those para kita mag-grow completely. Kaya we are like them. Let's call it transitions of your shell. Diba? Nag-iiba-iba. So bugto in life, always expect for a transition. Because transitions are part of growth and maturity. Part talaga ito. Ayaw lang kita katigda. Pag may mga transitions na nangyayari, haaton mga kinabuhi. So this morning, our theme is entitled, When God Leads You Through Transitions. Alam rin nakakita ang verse. Ang verse din na didiubos. Matthew 14, verses 12 to 13. So if you have your Bible with you, another passage will be found on Matthew 14, verses 12 to 33. Sige, basahan natin. Immediately after this, Jesus insisted that his disciples get back into the boat and cross to the other side of the lake, while he sent the people home. After sending them home, he went up into the hills by himself to pray. Night fell while he was there alone. Meanwhile, the disciples were in trouble far away from land, for a strong wind had risen and they were fighting heavy waves. About 3 o'clock in the morning, Jesus came toward them walking on the water. When the disciples saw him walking on the water, they were terrified. In their fear, they cried out, "It's a ghost!" But Jesus spoke to them at once. "Don't be afraid," he said. "Take courage, I am here." Then Peter called to him, "Lord, if it's really you, tell me to come to you, walking on the water." "Yes, come," Jesus said. So Peter went over to the side of the boat and walked onto the water toward Jesus. But when he saw the strong wind and the waves, he was terrified and began to sink. "Save me, Lord," he shouted. Jesus immediately reached out and grabbed him. "You have so little faith," Jesus said. "Why did you doubt me?" When they climbed back into the boat, the wind stopped. Then the disciples worshipped him. "You really are the Son of God," they exclaimed. May the Lord bless the reading of his word. Bugta, you know what? Maybe some of us are currently experiencing life's transitions. Maybe bago ka pa lang nakakatrabaho. Ba? Or kakagraduate mula, siya na nagtatrabaho ka pala, pero pala ka months. Diba? Or bago ka college, sigunta first year ka pala. Diba? Usually, nag-a-adjust ka pa iton. You transition from high school to college. Or bago imo position, sigun natin na-promote ka pala. Hindi din mga na-promote pala. Baka naman. Or bago imo workplace. Or bago ang imo nature of work. Okay? Bagay nag-iba ka trabaho, may kilala ko, di ko yayak nun. Or bago imo asawa, bago ka nga nag-asawa.
Kumusta pa bago asawa? Bago ka nga nag-asawa. Di ba? Transition gap ito from being single to being married. Or bago ka nga nagkauyab. Diri bago mo uyab ha? Bago nga nagkauyab. Or sigun ta bago mo boss. Okay? Or sigun ta magiging mama ka na. Bangin first time mo magborod. Diba? They are transitions. Or even yan ang mga bugto. Bago nga tuig. This is another transition. Haaton mga kinabuhi. Yan ang bugto. May da ka ba na-experience sa transition ha imo kinabuhi? Hino didian, bago pa lang nagtatrabaho yan na. Dahil sa kamot. Hindi kung proud ka mo, gintagang ka mo Lord trabaho. Diba? Kung dira pag nyayak na. Hino didiin, first year college. Damo didi. Mga adjusting people in here yan na. Hino didian mga bago nga na-promote. Hino din nag-career shift. Magka-career shift pala. Manalo sa dito. Dungan kita. Huy. Hino din bago nga nag-asawa. Iba talaga. Approve. Hino din may bago na uyab. Bago nga nagka-uyab. Okay. So you know what, bugto? Whatever man ang bago imo yan na, they are all considered to be life's transition. You are transitioning. Bakit kuanta muso? Okay, gintatanggal mo nan imo old shell. Okay? For you to grow. And you know, an aton passage this morning mga kabugtuan, we will be seeing a transition kung paano ni Lord gintutudduan ng iya mga disciples. Transition ni niya. So, we have to take note mga bugto nga an aton passage, before it happened, before aton passage siya, asyanin na nabo. It was the feeding of the 5,000 with 5 loaves and 2 fishes. And ni Jesus, diba? Jesus, naghimo yan miracle. It was a miracle performed by Jesus to teach the disciple something. Okay? So, in fact, hininga time, all the people who were there were amazed. Ang ginhimo ni Lord, amazed teradoro, and even the disciples. Ang atong passage siya na bugto, same lagi hapon, may dalagya pi Lord itutot duha ira. But the Lord is, kailangan niya tutduan hira, haiba naman nga scenario. Kasi ini na time, siya natin, ini na time, Lord, ini nga duwa parehas siya naghimo miracle. Pero ini nga time, God teach them something by demonstration. Gin-demonstrate ni Lord ang miracle. Pero didi, God is teaching them by instruction. So, pagkakaiba nila, demonstration din kan Lord gintutuddo, didi instruction. Okay. So, ang siya ito. Amatian, Jesus walking on the water. Hindi nga tayo, maray pa dahil Lord. Nagpipray pa yan dito ako, hahil. So, magkaibaan lesson nga igahatag ni Lord ha mga disciples, di ba? That is why there must be a transition on the situation. So magkaiba kasi nga lesson na gahatag ni Lord. Dapat, ini nga yarakuan, kailangan mag-transition ng lugar. Kaya nagtutuddo ni Lord didi, di rin niya matutuddo didi. Why? Especially so, kung bigitaon natin, nasing Lord, immediately, okay, dayon, laksi dayon, Jesus insisted. Gin-insist talaga ni Lord. Nga ini nga mga disciples, sumakay na hirangad tuhan, handboat. Gin-insist talaga ni Lord. Imagine, immediately, ibig sabihin, rush. Kailangan may magbago dayo na situation. You know what? According to the commentators, ini nga time talaga, kailangan ni Lord i-separate ang disciples. Ngadtuhan mga tao. Because the people there, na-overwhelm na kan Lord. Nakakakita ra pero may miracle. Kamo ba naman? Adlaw-adlaw ka mo, magkakaaropod ni Lord, adlaw-adlaw ka nakakita miracle. Diba? Turning water into wine. Tapos, ang mga patay na bubuhi, ang mga maglay ng batasan na. Diba? Kay Peter, diba? Oh. Sanglit, ma-overwhelm. Wala, grabe, ikaw talagang Ginoo. Diba? So, ang mga tao doon una, na-overwhelm nira, karag nira, i-place tayo ni Lord na maging king. Dapat maging king na ini. Which is dere pwede. Because dere pa right time. So, nasa ring hidyan, haya record, ang mga disciples, may tendency
nga matempt, mag-conform hirangad to han mga tao. Kaya Lord, ginseparate niya dan mga disciple. Okay, kalakat na kamo kay madadara kamo ira. Diba? Hino din mga gimpapalakat na ni Lord. Para diri madara. You know what mga bugto? Grabe talaga ang shift, ano? Grabe ang shift. From land to the sea. Ba? From the moment nakaupod nira hi Lord, ngandiri nira kaupod. Ba? From a peaceful place to a stormy one. Ha? May come nga weather, may storm. Ano pa? Place nga damon tao, manwaray tao. Magka-problema ka nga di madali na pag-arobulig, di ba? Pero di ka nga magka-problema. Diba? Kasi siguro bro, hain ka. Diba? So, grabe yung pagkakaiba. Situation. So, maybe bugto ikaw yan ha. Bakit aada ka transition nga, totally different. Alam, iba naman ini nga ako niya na sitwasyon. Totally different from the previous one. Bugto, maybe, this message is for you. In order for God to teach new lesson, bugto, He has to cause the transition. Kailangan may transition para magagtotdohiya, He Lord in bago aton. So, ansya to. So, the point here mga kabugtuan, there are transitions in our lives na must hiya. Ibig sabihin, kailangan talaga. Kaya imagine na labog to kung permi kalabata. Di ba? So, hindi mo mga panyakan, puro lang ka ng bata. Di ba? So, madiri ka, nanamdamlugod ako na akong friend. Medyo da ako nagadiya, pero nasyak nga ni Camila, da ako naman ya, kaya sugad pa ito yung magyakan. Kaya dumao piya amon, nag-uurog ya kami ito, mga siguro grade 6 na ako, hiya mga grade 5. Medyo may buot-buot na ganito, ano. Tapos dumao piya ako, nasirang mo niya, Hoy, maaram ka mo? Patay na daw tatay. Nasirang niya amon. Wala kaya sugad ito iya daw pag-express, di ba? Dapat, bagat naglulok sa dapat, akong lolo. Lolo kasi ato niya, tatay laya tawag. So niya pag-express, sugad, patay na daw tatay. Ako lugod na confused. Dapat nga yung hambog ito. Di ba? So, diri ka matugot nga at imo huna-huna, it imo postura pero may kalabata. Imagine, kalis ka na pero imo nawong bata lagi pag sisinugarong ka na to pero makukusat imo nawong. So, set on bugto. Imagine nala, throughout your life, pero may ka lang nag-iiniskwila. Ba? Pero ka, 60 years. 60 years yan, iniskwila kala. What a transition. Tanan na course, natapos mo na. Pwede ka na maging curriculum itself. Yun at mga bugta, I'm not saying nga tanan, kailangan mangyari la time. Ang nangyari ay iba, kailangan mangyari ay mo. Nakaasawa ni ba, kailan makaasawa kaliwat. Nakauyaban ni ba, kailan makauyab ka na yan. Direct nagyayakan sa gaditon. It depends sa plano ni Lord. Pero, may da talaga mga transition nga, kailangan mangyari. Kasi may mga plano ni Lord para imo. Kaya if God is putting you to a new situation right now, it is because He is fulfilling something for you. Amen? So, in your work, let God's plan be fulfilled. In your promotion, let God's plan be fulfilled. In your new family, let God's plan be fulfilled. In your romantic relationship, plano ni Lord ang manabo. Amen? And in this new year, let God's plan be fulfilled. Why does it sound so challenging, mga kabugtuan? Why does it sound so challenging? Kaya ano bagat challenging iya? Because the reality, mga kabugtuan, being in a transition period is never easy. Diret madali. Like the lobsters, di ba? This would be our vulnerable period. Vulnerable kita ng mga moment. Kasi, kapag may bagong blessing, they can be overwhelming. Kuwang ka ng blessing, promote ako. So, kailangan nini, focusan ko yun. Wari ka na kan Lord, wari ka na nakafocus. Or, kung may transitional situation, naging problem, they can be so challenging for you. Nga pwede maapektuhan ang imo commitment dito kan Lord. Ba? Because it happened to the disciples. Nangyari, kitaon natin na verse 24. Meanwhile, the disciples were in trouble far away from land, for a strong wind had risen and they were fighting heavy waves. Nangyari ha mga disciples.
So for sure, bugto, kung ikaw, bago ka pala college, for sure you felt the pressure. Napipressure ka. Especially kung nato ka mga, example, nato ka SSU. Di ba? Karadlok, bangin. Akong mga professor, mga sugadini. Di ba? Kailangan sugadini, kailangan sugad ito. Or bago ka trabaho, first time, for sure, napipressure ka. For sure, grabe yung adjustment. And for sure, let's not deny this fact, people pleaser ka. Kasi pag bago ka trabaho, gagawin ang lahat. Biskan 1 hour na lang katurog. Di ba? Kasi gusto mo, magkamay dara impression nga, huy, bunggay ni ko, dito niya nag-graduate ako, Diba? Asay pa kung may title ka, kailangan dira ko yan na magkinolinuyaluya. Diba? So, transition can be so challenging. Ako nga ni, kasi I have a bagong ahead. Feel ko talaga pressure. I really admit na this year, usago dito nga nagkawaran akong time kan Lord kay anak isip, siyempre di ko kilala, di ba? Kay bago, kailangan imuong ko ini, kailangan i-submit ko ini, kailangan sa dini, puro work. Ba? Or bago kang asawa, perhaps masya-challenge siya mo commitment. Ba? Ano kay nak-asawa, lulutuan ko. Ano kay nak-anak, ano kay nak-asawa, asawa. Diba? So, we just have to be beware about that, no? Kasi diba, dani nga ni, biskan uyab pala. Uyab. Wala na uyab. Hindi ka nakakag-pray. Or maybe first time mo magiging mama or tatay. Diba? Magkakamay na talaga bago. Hai mo. When it comes to commitment. Kaya may babantayan ka naman. And even with this new year, mga kabugtuan, bangin na mo yan ang mindset na overwhelm ka, mo maging set nga goals. Uy, siya yan akong plano. So yan ang kailangan ako ni Mon sugadini. Buwas sugadini. Puro ka imo. Diba? So, let's just beware about that. Bugto, remember, God allows the transition of life. Not only for you. But, not only to fulfill your plan, but to fulfill God's plans above all. Kan Lord talaga plano. Amen? So, na-experience ito bugto, mga disciples. Kaya bugto, if you are on a new phase of life right now, you are on a transition period, and you find it so challenging, ang question niya na, ano kaya ang maupay himuon? What is the best way to do kung naada kaya na transition period? Para diri ka madaran storm para sa disciples, anon maupay himuon? Ito nga, while you are at that storm, while you are at that challenge, kan Lord lagya plano, and mafulfill. So ano ba nato ni himuon? So yan na, I'll be introducing tulunga C, which you need to stay. May niya actually practical lang yung mga bugto. Na-realize ko, practical man lang nga yan, Lord, ang kailangan himuon. Kung naada ka mga bago, kung may mga bago ka nga na-experience, ng mga butang. In which the first one is, you have to stay calm. Uy, nag-iban fun. You have to stay calm. Simple lang. Kalma. Okay? Kalma. So let's expose this one. Kitaan natin ang verse 25. About 3 o'clock in the morning, Jesus came toward them, walking on the water. Ba? Jesus walking on the water, for me, is an indication that Jesus was so calm. Diba? Kung man talaga, manifestation man talaga pag kalma ka, diba? Naglalakad ka lang. Knowing nga, storm man may daya na. Diba? Storm man may daya didi. I-inescape ako. I-inescape na akong mga light, nakalimot ako. Di na nailob na mata. Thank you, Dam. So, the situation needs an urgent response. Kung papansinon natin, di ba? Kailangan ni Lord mag-respond dayon niya. Diba? Okay, imagine, nalulunod na yara, may storm. Di ba? So, it was heavy waves that they are facing. Anytime, pwede ra tumiklob. Ba? Pero, waray record, nga si Jesus, nagdadalaga niya dito si ocean. Di ba dapat, kung maaram ka nga natitik, He Lord ba, pa-question ko iyo, He Lord ba, ni Jesus ba maaram hiya, nga may storm dito sa dagat? Kasi this time, diri hiya upod, di ba? Nakain niya, nakatuya hill. Nagpe-pray hiya.
Question, maaram kaya hiya nga may storm na dagat? Of course. Di ba maaram hiya, kay Ginoo ko dito hiya. Pero even that fact nga maaram hiya, wari ako matong nagdadalagan. Di ba? On record, walking. Meaning kalmado lahi, Lord. Bugto, in our transition period, maupay man ito or malain, stay calm. Kalma lang ikaw. Don't get too overwhelmed with the bad things. And even with the good things. Ayaw ka overwhelmed masyado. Ano mo bago nga trabaho at ka overwhelmed masyado. Ano mga problema, don't get too overwhelmed. Kalmahi. Singadan mo sabit, bugto, kalmahila. Kalmala. Pitcha City pala. 7 over pera, 300 pera. Leap year ko no yan na. So meron nga kita bugto nga calm, according to the definition, it is a state of being free. Okay? Free ka from excitement, okay? Or disturbance. So both, di ba? Pwede diri ka maging kalma ha mga mag-upay, pwede ka diri maging kalma ha mga maglain. Question, why is it so important to stay calm? Kaya ano kaya? Ini, nabasa ko lang ni article. Kay mga psychological kuan. Kaya ano kaya? Pero ungod hiya talaga. When you are calm, it helps you think more clearly. Mas nakakag-isip ka maupay. It helps you to analyze the situation more accurately. Ba? It mga tao nga logical, mga analytic, kalmado ito yara. Nag-a-analyze ito yara. Di ba? Kaya kung mapapansin niyo, nagtatawa din Ma'am Erica. Mapapansin niyo yung mga partner, ba, mga lalaki, miski ng situation bago, hala, kailangan nakalisangan. Yara, bagat, kalmado man lera. Kasi mga analytical kasi ito yara. Di ba? Kaurugan. So nag-analyze ito yara. Paano na itong OA? Halang, OA. Nasyak ka, di mo kuhan ka, opod, nasarang na ito. Nga, ang pagiging kalma, it helps you make better decisions. Ba? Nakakabulig hiya makahimo kahin mga mag-upay nga desisyon hay mo kinabuhi. So, kaya pala mga bugto, if we will notice, there are a lot of command in the Bible nga nasa ring Lord, be still. Diba? Kasi, importante talaga hiya ha aton journey. We really need to be calm. Pero, adin pa kaya na. The big question now is, paano maging kalma? Diba? Di rin ito pwede sabihin, kalma la. Diba? Di rin ito sugad. Paano maging kalma? If you are going to read in the internet, mga bugto, damot suggestion dito kung paano. Take a deep breath, diba? Listen to music, mga nalambang nga dagat. Diba? Pero, ayaw kita dito. Ayaw kita paghirayo. Didila kita atong passage. Let's talk about a biblical perspective kung paano maging kalma. Okay? Excited na ba kamo? Paano maging kalma? Hino din maaram na kumalma. Alright pa? Sige, mamapay. Okay, makakaproceed kita. Okay. Kitaon naton, ano ang ginbuhat ni Jesus bago hiya kalmado nga kumadto ha dagat? As siya itong prerequisite han pagiging kalma. Di man, no? Ang pagkato niya dagat, 24. Okay na, 25 man. Before hiya kumadto, as adi na nabuhay iya, Jesus went up into the hills by himself. To what? To pray. Ansya ito. Kaya bugtong pausa ka, itong mga tao nga diri kalmado, ay, waret magampo. May dangani na magkuro kalisang, wari ka na magampo. Magkakuro, huy, ano yung kuwan? Okay, let's bow our head. Diretso dayon. Para ma-realize niya, ay, wari pa nga nag-pray. Bugto, if you want to learn how to stay calm, you should learn how to pray. So, gala, in the circumstance that you have. Ay, Lord, prayer lang nga yan, ano? Kasi rin natin kailangan sa gadini, kailangan sa ito. Magpipray ka lang nga yan. Just bow your head and feel the presence of the Lord. Continue to pray. You know what, mga bugto? I believe that the very reason why Jesus was so calm and confident ang pagkatunian storm is because
he already prayed the situation to God the Father. Ginhatag na niya eh. Kaya magkakalisang pa iya. Lord, tira dito yan na nagkakaburo baliktad na era baluto. Ikaw na bahala, era. So pagkato ni Lord, confident. Diba? Confident na lang, Lord. Kaya ginhatag na niya kan Lord. Sugad talaga ito't effect bugto when we are prayerful. Diri kita nagkakalisang. Kaya ginhatag ta na kan Lord. Meaning, He Lord na bahala. Amen? Wari Jesus dumalagan. Diba? Pwede natin isip, ato na era nagkakakuan na. Lord, sige na Lord, baka din ako. Diba? Wari niya dumalagan, di nagmamadali. Kalmado laya. Ikaw, bugto, kalmado ka la ba? Amen. Bugto, ang sekretohan mga kalmado. Dere sekreton mga gwapo ha. Kaya ko na to master. Sekreto ng mga gwapo. Ang sekretohan mga kalmado, amo ang pag-ampo ha Ginoo. Asya itong sekreto. Okay? Mga prayerful. You know what? Prayer gives us calmness. Datagan kita kalma han prayer. So, kaya nagiging kalma kita kapag nagpe-pray kita? Kasi, even when we are being attacked, may attack talaga. Nafe-feel natin waray. Ba? Even when there is a storm, nafe-feel natin waray. Even when there is a challenge, nafe-feel natin waray. Kaya because when we pray, we allow God to take over. So, He Lord ang una nga na-face, hito nga tanan. So, waray na kita nafe-feel. Diba? So, ganitong concept and prayer. Because you let God to be before you, all those sufferings, He Lord na nag-atubang. Kaya ikaw, biskan may waray ka na nafe-feel. Amen? Bugto ikaw, may kilala ka ba nga nagkakalisang ladayon? Ilista. Ilista. I-pray. Or, may kilala ka ba nga madali ma-overwhelmed hit blessing? Nakakamidangan ni blessing, nawawara kan Lord. Or bangin bugto danay ikaw ito. Or bangin ako. Diba? If you encounter ito nga tao bugto, just remind the person to pray. I-remind lahat to pray. Kay bangin nangangalimot la ito. Kasi you know what mga bugto? Ang tao nga diri mainampuon, amo ang tao na mabarakon. Mga wari-wari, yan na natin mga quotes. Papatronize natin ang nativity natin. Ang tao na diri mainampuon, hirat mga tao na mabarakon. Talaga. So, bugto, in your transition right now, stay calm. Paano tayo himuon? Be prayerful. Kapag may problema, kalma. Pray anay. Amen? Because, you know what mga bugto, ang pagiging kalma, it might save you. Diba? It might save you. Or, it might save the situation. Or, it might save other people. Asya ito, blessing kapag nagiging kalma ka. Bugto, let me share you this story. Last April 23, 2019. Story ko niya, na-realize ko lang kasi nga related niya. Kuan niya, enrollment in niya, summer at that time. Ito yung nga time, luminog ito niya, din niya summer. 6.5 magnitude, kakukusog ato na linog as in. Dari ko niya nakakalimtan, kay, hindi nga time, enrolling teacher ako. Ako nag-i-interviewhan mga estudyante nga nagpapa-enroll. Tapos, dito ha stage, Han SC, nakatira Ma'am Roj, hira Sir Ryan, hira dito nagpa-process and paper. Ako nag-i-interview. So that time, wala pa ako gin-interview, kape nakaturog, kinaturog ako na idlip. Tapos tigda ko na pausa nga, himpupukaw na ako ni Ma'am Michelle nga, "Hoy Vic, nalinog." Tapos asin kakukusog talaga. Kusog niya, nasayaw na ako. Ay, nalinog. Tapos, hanap ko na response, ginkuha ko ng cellphone. Kapakapawan. Siyempre na, mawan pala ako. Biling ko cellphone, kaya importante ito, di ba? Tapos nagkakalisang na harap, paubos. So, asin nananangis. Paggawas ko, FH7 kasi nakata-consolodan room. Paggawas ko, kadadamon nananangis, nagkakalisang, nagugugli at habang. Tapos nakikitaan ko sa Summer College, wari pa ito bago nga building. Bagay ang ginakaskas.
Tapos karadamon mga bato nga nasugad ti Pakadia Quadrangle. Tapos bagayan end of the world na masamo kaya. Tapos siya ako naman, direct maaram, kung kaya no sugad aton akong response. Nga imbis mag-una ako ti paubos, ano akong ginhimo? Ang mga tao na behind ako, pipinauna ko. O sige na, nga na ka mga ito, nagsinugad ako. Huwag na paka-superhero. Balik ako ang Batman. Pero direct maaram. But in my mind, hihinakan lang ko nga in Jesus' name, Jesus' name. I was praying to God actually. Tapos, siya na ito. Tapos, nanunumdum ako na akong ginihinakan, in-English ako. Kaya as in masamok. Tapos, nag-i-stampede the second floor. Naghihinakan ako. Okay guys, don't panic, don't panic. Nag-in-English. Pero lago ako dari oras. Na-realize ko, pwede mo niyan ako mag-Bisaya la? Ano yung Bisayang panic? Di ba, makuha pag-isip. So, don't panic na la. Siya na ito. Tapos, maram ka mabugto. Nahupa na lang linog. Nakakalusad pala ako. As in, bagat, tikahuman ng linog, nalusad pala ka, obos babangon ko. Superman. Tapos, you know what, mga bugtotongo dito, there was curiosities na nag-arouse. Nagpakianera ako after linog. Nga, sir, kaya ano, bagat waray laim mong linog kanina. Kay, may na dito nagro-rosaryo, tapos nananangis na yun, may nananawag, kay, siyempre, linog ko dito, di ba? Tapos, summer college, dumog na ba? May tumbang ko. May nga dito nag-crack nga ko, quadrangle nga part. Pero yan na di rin, kaya ginayad na. Uy, nabawi. Ginayad na kasi may bago na building. Dan una, dumog-dumog na to, ginkikis-kis nga. Tapos, siya nagpinakianera, sir, kaya ano, bagan kalmado ka lang kanina. Kaya ko liwat, anak ko naisip. Siyempre, di ba, used na kita teaching nga, the Lord is with us. We're not no longer afraid na mamatay, di ba? Kung madadatugan, hindi madadatugan. Di ba? Pero, I turned the opportunity to share them about ang word ni Lord. Nag-sinare ako ira. Kasi ako nga, maabotin nga time, about ang last days, no-curious. Kahuman talaga to dito, amon faculty, nagkamay na kami, sharing. Bible sharing kami. And, to make the long story short, one of them got saved. Amo ti Ryan. Di dito nagtikang. Tungod lahat ng senaryo. Imagine, tungod lang nagkalma ka man la, pero may na-save. Di ba? So, grabe talaga it power pag kalmado ka in your situation. Nga na di pa bugto. Adi pa na-amaze ako. One time, di na Willie and Sons, nabayad akin, soga ko akong ate. Tapos, nasa man niya, anong name, sir? Hindi mo niya resibo. Nako, Victor Plasabas. Kasi niya, Plasabas. Familiar man ko na ako imo. So ako, syempre, di ko kasi kilala, kaya yung magiging familiar akon. Manager adahiya or stand cashier, babae. Or yan tag-ada. Tapos iba nira kaya kan, tag-alog, di ba? Tapos warila ako, nag-smell ako, Tapos hinino na talaga niya. Habang naghihimo yung resibo, na-remind na ko na ako. Di ba Plasabas? Di ba ikaw kuno yung famous? No, famous? So, ikaw kuno yung nag-viral? Nag-viral? Nag-remind ako, ano ba na movie nag-viral ko? Artista! Ano daw, naging empleyado ba ako ABS-CBN? May nangalimat lang ako. Uy, artista na. Tapos, nasa niya, ikaw kuno yung yung parang kuno naging guardian angel. Pare, buhay pa ako, may pagkamatay. Rewind. Tapos, kuhaan ko bagat may dako no usa nga ban teacher nga nalihinog ko di na ako na-remind. Nasa ako bangin may nag-post. Kuno may nag-post. Diri kasi maaram nga nag-viral nga yan ito nga post ni Ryan. Damo nga yan ng shares. So, umabot ha iya. Tapos nasingya akong paggawas ko. Human na natin nasing, Sir, God bless you. Sana marami ka pang makuha ng mga tao. Blah, blah, blah. Kasi ano ba, ma'am? Joke lang. Diba? So ako, bumat na ako, diba? Tapos, syempre napasmile ako, diba? Oli na ako. Lumapad na ako. Na liwat. Joke lang. Paborito tayo. Joke lang din. Basta napasmile ako. Diba? So imagine mga kabugtuan, kumalma kala, pero may na-save, ngan may nakakilala kan Lord. Ngan di kita maaram hirahin upan nakakilala kan Lord. Kay pag-visit kon post ni Ryan, 28 shares nga yan. Tapos kada damong comments, mga 100.
Di ba? So we don't know kung hino pa mga na-reach out. Tungod kay kumalma ka la. Di ba? So ganito ka powerful. Kaya bugto ikaw. Kung may da kaya na overwhelming a situation, may it be a blessing or a problem, stay calm. Kalmahi. Ba? Kalmado lang ba kita? Una makita may battle na kakantuon. Wait, every day is a battle anyway. Di ba mga kabugto? So stay calm every day. Ba? May dangan di na magkuro kalisang, i-rebuke na yun. Oy, pagampi ka. Ma? So, asya to bugto. Ang prerequisite talaga, ang pagiging kalma. Ano to? Prayer. So, remember this mga kabugtuan. For you to calm down, you have to kneel down. Ha? A calm heart is a praying heart. Hindi ka talaga magiging kalma kung di ka maaari mag-ampo. Kasi, you'll face the battle all alone. Ikaw lang kasi mag-face in battle. Amen? Amen. Mainom lang ako. Ikaduwa na kita mga kabugtuan. Ang ikaduwa natin nga point yan na when God leads you through transition, una, stay calm. Ikaduwa, stay courageous. Naruban mga fans kay iba kayo ng format dito. So basahon natin verses 26 to 27. When the disciples saw him walking on the water, they were terrified. Pag kita nira kan Jesus nga naglalaka ta tubig, inadlok kira, wala ra ka amaze. Wala ra sa Lord, astig ka man. Naglalakad ka tubig, nadlok kira la, ini. Diba? Ghost pagod ko, no? Diba? Tano na ngayon, ano? May konsepto na ngayon talagahan mga kuan. Mga small to. May na ngayon kasi rin natin yan nala ito. Lalo na ngayon, may na talaga ito. But Jesus spoke to them at once. Don't be afraid, he said. Take courage. Di ako. Ha? Bugto, actually, ang mga disciples, initially, diri talaga ra mag-iisip nga si Jesus adto. Kasi unang-una, wala pa experience nga may nakita nira nga tao nga naglalaka ta dagat. 'Di ba? Nga ni kadua, maarami ra nga diri ni ra po ni Jesus. Kaya namin nga to Jesus. 'Di ba? So di talaga ra mag-iisip. Pero you know what bugto? He Lord, gindarahira ngadto hayrayo nga lugar para tanan nga resources makat hayra. Wara hira iba nga daupan. Sa gindarahira ni Lord ngadto higrayo nga ang pinaka-hirayo nga lugar. Ito nga depth of the sea. Diba? You know what mga bugto? There are certain moments aton life that God has to send us to battles alone. Actually, na-experience nga nito ang mga people ni Lord. Like David, Paul. Pero always remember bugto, that God may send you to battle alone. But He will not let you fight it alone. Magkaiba ito. Kaya para si Didi, ginsend man talaga ni Jesus to battle ang mga disciple by themselves, diri upod. Pero ang pag-fight, permi Lord upod. Upod tayo permi. Diba? That's true. Imagine, ano mo teacher bugto, kapag nagtitake ka ba test, naupo diya? Nagtitake ka mo duwa? Diba diri? So yung mga battle talaga nga, kita lat makad to. But, you have your teacher's lesson with you. Diba? Ani mo, coach? Pag uyag ka na ba? Nag-uyag balwat iharing? Giduduwaan niyon kalaban? Diba, diri? You have to face the battle alone. But, you have all the strategy na gintod doon ni Coach Haimo. Diba? Dara mo iton. Ano yung choreographer? Ba ni mo choreographer? Mapod ba yung pagsayaw wa stage? 1, 2, ha. Di ba yan ang counting iba na, di rin na 1, 2, di ba na, chak, ha. Di ba diri? So same story in our lives mga bugto. God is not physically present. But He is with us through His words and instructions. Opod tayo. He is with us in the fighting. Amen? That's why naano He Lord?
Nayakan niya, take, charot. Di. Nasiring ni Lord, take courage. I am here. Aadi ako. Siya tanyakan ni Lord. In the Bible, kapag may servant ni Lord na gin-anoint or gin-a-appoint, asya tot parang ginyayakan ni Lord, di ba? Be strong and of good courage. Ba? Like kan Joshua, kan David, kan Moses. So same straw aton mga kinabuhi. Be of good courage. Bugto, remember this one. You are called by God. Tawag ka ni Lord. And you are being promoted by God. So stay courageous. God wants you to grow and mature. Ito nga mo transition yan na. So stay courageous. Tigam din yakan ni Lord. I am here. Hay mga translation nasa ring ito di dahil Lord. It is I. Ako ini. Wari Lord sumiring nga, ako la ini. Wari sumiring nga, ako lang to. Anyakan ni Lord, ako to. Magkaiba ito yabog to. Kung ikaw ni mula kayayak nun, ako la ini. Oh, yambog. Hey Lord, iba. Hey Lord, ako ini. Ba, iba nga confidence na makukuha ta dida. Amen? So, tigam ni Bugto. Hey Lord, ito. Hey Lord, ito nga yung mga kaupod. Nasing Lord, ako ini. So, Bugto, tapangan mo lang. Ba, be courageous. Singa na yung sabit, Bugto, tapangan mo lang. Tapangan mo pa, Bugto. You know what mga Bugto, siguro haparthan mga lalaki. Para akon, usa nga transition ng amon life. Nga kundi kailangan talaga namon maging matapang. Is ang transition, tikanghan pagiging diri-tori, di ba pagiging piyos? Nga to ha pagiging tori. Okay man lang siguro yung istoryahan, ano? Kasi it's part of life man. Kasi I remember, when I was still a kid, bata pa ako, di ba pag masamir na, may dato mga nagkuno-kuno, huy, may dato panuri. Pero I don't know if all the boys would agree nga, bagat kwan hihaamon, bagat makaradlok man, kay operation ko dito, di ba? Paano ko magkamali? So, ang bubuhat, nag-i-restorya na nga ni Mama Suga dito, naiwas ak para direct mapansin. Pero pag saring ni Mama nga tatagang kwarta, go. Go dayon. Di ba magkikwarta? And, I don't know, pero I think most of the boys feels the same. Di ba? Makaradlok hiya. Pero, wari kami choice. Kailangan namin mag-take courage. Kaya kung diri, malilibak kami. Magti-trending kami. So siguro kamo may dagyap pa mo bugto nga lalaki or umangkon. Man, mapapansin man talaga ito niyo nga nahadlok hira. Di ba? It's terrifying for us, pero we have to take courage. Diba? Transition ito. Di ba, nurse? Hino din mga pakianan. Palista kita ka natin, Rika. Na-remember ko, namong kapitbahay. Kuan niya, nagpaturi kasabay ko hiya. Dako na kasi ya. Tapos, nagdudungan kami. Halaging, pahiran pala nga niya bitaday, nagiginuliat na hiya. So, ganito ka-terrifying. Tapos, magsabit man kami man ako. What pa man nangyayari ako? Kaya ano yan, ginuliat na hiya. So, terrifying talaga. And even na ito nga bata nga, taga dito amon. Kay isog niya, tapos kalalabad niya. May panuri. Sige, mapaturi ko na ako. Pagtayablis, eskwelahan. Pagkita niyan, dagom, dumalagan niya. Sibo-sibo yan yung mga kuya, wariya ka Sibo. Sorry na lang yung nagpaturi at that year. Next time na lang. Bugto, siguro, asyeton sana all namon, ha mga babae. Diba? Ang bata pa kami, pero may kamit na siya, hello, sana all babae. Kaya ano, diri tutorian. Pero mga babae naman, yung sana all amon, sana all, waray puson. Waray puson, waray rigla. Alaga waray puson, kuan. Yung tanggalan. Diba? Sana all waray rigla. Or sana all diri nagbuburod. Diba? So, it's a tie. Diba?
Pero mga bugto, so ganito na akong ginyayakan. May mga moments talaga in our lives nga, kailangan ta mag-transition. Diba? And then our only choice is to take the courage. Kaya wala ka choice. Kailangan maging courageous. Kala. Diba? Just like panganganak. Diba? Siyempre, wala matira choice. Tayo na lang inasawa. So, kailangan magbuburo. Tapos, manganganak. Kaya, ako nga may mga workmate ako iton nga. Nasa rin nga, direct mag-aasawa kay nadlok manganak. So, mga sugal ito, kailangan mo talaga take in courage. Kailangan niya. Magtumaram ka mo, why did Jesus walk on water? Kaya naglakat niya water? Maram ka mo, para iparealize ni Lord, nga angin kakahadlukan, han mga disciple, aniragin kakahadlukan, kan Lord la taramakan. Taramakan la ni Lord, angin kakahadlukan nira. Kaya bugto, whatever transition you are in right now, I know it's not going to be easy, but I encourage you, stay courageous. Amen? An aton mga ginkakahadlokan bugto, tubtubla ito kan Lord, talampakan. Taramakan la ito ni Lord. Amen? So stay courageous. So ang mga wari pa nagpatori, take the courage. Okay. Ani katulo bugto, when God leads you through transition. Ikatulo nga point is, stay committed. Okay? Stay committed. Basahan natin. So nasa ringi Peter, Lord, kung ikaw talaga ito, yak niya ako. Pakadi. Tapos maglalakat ako at tubig. Asyan na nabo. Nasa ringi Lord, sige, pakadi. So Peter, naglakat niya tubig. Pero, nag-shift ang focus ni Peter. Imbis na nga to kan Lord, nangatuhan waves. Okay? Nangatuhan winds and waves. So, linunod niya balik. Bugto, ang commitment ni Peter nga mag-focus kan Lord, nakat, nawara. So in our lives, let us stay committed nila kan Lord. You know what, bugto? Na-realize ko nga ang commitment kaya importante niya. Nga, sumiring ka nga ni, ansya ini, dapat ansya ini. Sumiring nga ni Lord nga, didi. Kasi, last time, di Christmas party naton, hanaga, kinadto kami sawag ni Art. Malit kami, nag-ukay-ukay kami. Sa palit kami in kuhan, regalo. Tapos si Rich, wari yung makaupod kaya, kati nag-MVP kasi niya. Kaya binasketball niya. Tapos pakauli ni Rich, nag-chat niya amon nga. Yahain ka mo. Ay, adi kami di asawang, napalit kami ukay-ukay. Nasa ako pakadi, sige ko na makada ako. Nagmumotorya. Tapos sasaring ako, sige, kita JC. Hindi na kita pagkita. Tika to na kami JC. Nakita na mo laki 99 ni Art. So sumiring ako, Art, didianay kita, agi kita didi. I-chat na lang natin ni Rich kay singon ta adi kita. Taka Rich, waray dara na cellphone. So siya na to, di kami maaram. So nakadto na kami. Sky iyan, waray pa man ni Rich. Kadto na kami JC, waray didto. Pero nakita na mo ng motor na kadamay, Chanitas. So to make the long story short, nakadto na ngayon ni Rich, naghulat na. Tungod kay waray pa kami umabot, lumibot pa ya makausa. At paglibot niya, nakasagi hiya. So, ato nga motor, kuwan na kayo to, kumbaga, may kuwan niya, may kinalalagyan. Susugal to. Tapos nakato na kayo ni Rich, ha? Barracks. Ngayon, mga bugto, na-realize ko ito nga, hala, kung kami ni Art, nag-commit lang kami nga kumadto dayon, kaya siya namyakan. Dapat di na ito mangyayari. Di ba, di ako na-realize nga, faithfulness, commitment, importante talaga hiya. Because an imo simple nga, unfaithfulness will give its domino effect. It will change the whole story. Diba? So, asya to, na-late kami. Kikinasikaso pa man namon. Nag-iban story. Waray lago ni Rich nakapalitan niya sa roll oton. Kami lang ni Art. So, si Art lang nag-best in ako outfit. Na parang hi Rich. You know what, Bugto? Our little faithfulness, it matters. It matters so much. Peter, nagsangkiya, tungodan niya faithfulness, nawara, natanggal.
didakan Lord. This year mga bugto, i-set naton. Anaton connection dapat i-maintain naton didakan Lord. Let's maintain. Kapag nagsasuffer kita naton walk didakan Lord, bangin bugto, nag-disconnect na kasi kita. Diba last year, nag-struggle kita so much. Bugto bangin, we just lose sight of God. Bangin nag-disconnect lang kita kan Lord. Bangin wari talag dayon na naton commitment. Bugto, God is reminding us, hininga point or lesson, because mostly aton, apektado kita kapag may transition kita life. Nakatrabaho ka na lugod, wari ka na makasimba. Nakauyab, wari na nakag-pray. Nag-asawa, wari na maka-attend cell group. Na-promote, wari na time kan Lord. Diba? Wari na focus kan Lord. So, pwede talaga yung mangyari. It could happen. Kaya God wants to stay, God wants us to stay reminded na we should stay committed to Him. Diba? Iya word and iya work, no matter how overwhelming the situation is. Amen, bugto? Kaya bugto, hindi nga aton passage siya na, you know what? The disciples, they end up praising the Lord. Basahon natin. Jesus immediately, next nga verse, man. When they climbed back into the boat, the wind stopped. Nag-stop ang wind. Then the disciples worshipped Him. You are really the Son of God. Napa-worship ang mga disciples nila kan Lord. Bugto, tigam nini. When God leads you through transitions, stay calm. Kung itong transition, may it be maupay nga transition or malain nga transition, problem man ito or promotion or what, stay calm. Know how to pray. Kadua, stay courageous. It's not going to be easy, but kailangan tapangan mo. Para siya nabugto, actually tinatapangan ko la didi. Kaya na ako na president, nagtitinulos 3 days na. Yan na nagtitinulos na kay president, bagan. Hindi ko maintindihan, didi bagat. Bagat nachuchok ako. But I have to take the courage, all the courage to finish this message. Eh, hindi ka to lubugto. Stay committed. You have to stay committed. You know what mga bugto? Kapag himuon mo ito in your transition, just like the disciples, your transition will not end up in failing. Your transition will end up in praising. Amen? Let's all stand, mga kabugtuan.